ride. Don't feel like having a Bud Light. Hello guys, good morning. Welcome back to our channel. Say hi, B. So guys, today is mama's birthday and celebration sa akong graduation. Yes, so ma-busy me today and nasa mga bisita o niya. So, we'll update later. Namigligo ni Rexy Kate. Maghimo na po meron ng spaghetti. Ugon sa patubi atong buhaton, B. Biko. Oh, biko. Unsa pa man? Pansit bihon. Yes. Para unya, ready na. Inigan his mga bisita. Oh, akong tarpaulin, oh. Pero lola, oh, i-vlog to ka. Iya ganda na. Sa candy. Wag mo, uy. Magdito mo di Si Marites lagi. Si Marites. Ayo, maning matisan na uwat na. Ang ginpatuon na ako, vlogger yan. Pamula ko sa Islamia kan. Pwede ko tapon. Buwat sa oy kay di ka kamaong. Naglagot ko ni mo. Naglagot ko ni Ubi. Huwag ka na kunin ko ning black. Happy birthday. Nanas Ronald, guys. Ang magna cum laude ng TMC. Oh. So siya may ako ang assign sa pag-skirting. O diba, gamong sinagop nga si Ronald. Hindi na ka ba skirting, ma'am? Kaya hindi na skirt daan. Wow, nana di ay. Ah, you good. So later, ako ipakita ninyo sa Shaka, nindot mo design. Si Ronald. Joanne, thank you Tim for the cake. Thank you Tim. Cake. Oh. Kaya nag-cake ni Russell. Ay, full di. Ay, alam. Saan man eh? There, ragi ka na ko Goldilocks. Nakuha na ko sa cake ni Russell. Thank you so much, Russell! Nasad may magkuha sa cake, sa customized cake nga ipagama sa akong kuya and ni Ate Apple. At dumi sa Tipo and sa Kulis magkuha. So karon nagbiyahe pa ni Minis for dinner. So update ko later. Guys, thank you so much for this siyang customize. So later, ito na sa tumukuha sa... Ito sa nagilang! Oh! One, two, three, come on! Kuha na ko sa cake.
Maro na. Customized cake. There, ang cupcake pa ni. Ang cake. Ang cake. Ang cake to apa. Wa pa na human? Kuma naman siya nung hot na nung ko nga. Tuno kay maglis ba uwan ba yun? Hindi ni masudi ha na. Hindi ba ni ipatakili? Naray. Huh? Di ni masaksak doon eh. Ay, babalik kong nag-birthday ng ikan bade, bitaw na ko. Kaya itong ibutan dito sa tagsa ko kasi siya. Dancing lang si Mansa ng Princess Peter Santo. Amen. Nanguhin ako dire-dire yung kanta. Happy birthday to you. Lola Candol. Go. Ay, sorry. Take what up. Ito 50 ka tuig ko ang palit mo palit ko. Ha? Pinapart? 150 ka tuig. Times 3. Hey! Yay! Welcome to Elaiejzah. Magalaw tagahuli. Ano takalagalaw? Ano na tagahuli child? Hard na ba? Congratulations again, Queen Marina TV. Legna, hello, and happy birthday to Auntie Merly. Yeah. Una ko tayo ka din ito. Hindi, namugos mo ko na kuda. Hindi sa ako nagasunod na sa motor. Hello! Sila may among koan, kinalasan nga bisita. Unexpected visitor. Contact na eh. Sigutong ko. Guys, mo ni siyang cake ni mama. Medyo na-deform na siya. Pero nice yun siya. Katunga pa siya na-deform. Sige lang. Ikaw bahala. Diya. So, slice na ni mama ang cake, guys. Iyahang cake for her 56th birthday. Sinasan na kayo mo. Kakang kag-cake ya. Ni Drexy Kate nga nagmugot. Sige, bahala.
bahala ko dira. Libog si mama on saon pagkat ang habuga ko na. Thank you so much ni kuya and ate. Ani nga cake. Sponsored. Ganahan kasi mong cake ma. Siyempre, isang pag... gusto na yung butanan. Bitaw. So, kaku anak mo, magkaanak mo. Yes, nakakuha na ko. Kanang batang kaon diha. Hindi sa nakakaon. Hala. Luya Hindi, eh. abe. Hindi na lang gatos na. Lami ako no, lami ah. Sana all. Hindi, be. Gatos sa kayo mag-cake sa kanya na. Middle school player, Ilawin na, no? player workout. I wasn't a high school Murag player mag-dribble. workout player. Lami na. To do my workouts and earn my way. Bakit ka dribble? 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가